Toxic Talk Show! Kaka! May nga sa tanan, nari naman kita, no? Para mag-topic na naman, no? Ikaw, pag si Tita J. May aga sa inyo tanan. Itong topic sa bungad, no? Simple lang, pag-victim. Anong pag-victim? Ang pag-victim, by definition, na lang sila na ang nanggarit-garit. Tapos, kung sila ang masabtan, pag sila ang imusupuhan, anong sabat? Pag-victim. Namlamambal, sila na nanggarit-garit, sila nag-una-una, tapos kung sabto mo sila mambal, mayo kaya kay amo ka na, ako ya amo lang mo. Diba? Di ba na? Yes. Payo kaya amo ni tungod nga may kwarta ka, daog-daogon mo lang kung dayon. Di ba na? Kung sa tutuod lang, sila ang nanguna. Di ba na? May kilala. Batch ka naman? Batch ni Namon? Batch ka naman? Batch ni Namon? Batch ni Namon? Nasa utsaot ni sa umpis. Oo. Ha? Kaya nakatla. So, sa umpis yun eh. Oo. Ako na, ano ba na kung sabto mo sama sa batagay nga te? Ahay, ang wala kong diapi mo. Hindi ka, Jen? Meron ka na kilala? Yun mo. Wala ka naman kapamati na hindi. Ano details? Ano details na? Oo. Mamay. Anong advice mo da sa mga tao nga amo sila? Ako, personally, ma-advise ko da sa inyo. Garit-garit, tapagid sa. Oo, daog-dauga sa. Ang ipakita mo sa iya, nga nagsala sa. Hindi ko sa pagpasugtan, nga siya lang yung matira sa inyo. Tira ka! Ilang ko. Nagtawag ako sa lasun, nasupasulit, pang-nilitig niya. Ano man, balabot at itawa? Ang sa akon niya, te, good vibes lang tayo yapon. Kasaspit sa inyo dito. Good vibes saan mo sana? Ang bota na mga ina ng mga tao, ang ginakuhaan na gulo nila sa mga Bible verse, ang ginapost-post. Bible verse. Iya na ni Luka Puka. Correct siya na. Oo, dila ka sila kapudyo sa mga Bible verse. Sureno ay putan sa ido. Ako nahuya. Ano, Tita J, ano mahampal mo dami may advice ka, abe? Ay, ano mo? Nasok ko na lang sa ilong mo. Karo na ulo. At gani, sa mga pabiktim da, kung tatanyo na wala mga pulos nyo na ang ginaubra, ha? Wala ka mo na kwakon. Sabi nyo, nalukoy kami sa inyo. Ang inyo nga style ya, layak na, hindi na magkita. Di ba? Kita mo. Trueness, ano ba na sa bat mo? May ambal ka? Ay, gusto ko na yan mag-cheers tada. Mga kinday. Kasi pabiktim ka man, ha? Hindi. Wala pa ka hanggang si Kile ka. Cheers sa inyo. Kaya ka ta? Atay ka ulan? No. Tapos na sulod ka ta. Ikaw, ina ni katama.